Okay, good morning, good morning, good morning! Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre, from Region 1 to Region 12. Ay, good morning, good morning, good morning! Ah, araw na naman ng lunes, chairman. Yes! Ah, araw ng lunes. At syempre, yung ating mga kababayan na galing ng uh, probinsya, eh kahapon lamang, habay uh, nagdagsaan po sa mga, eh ka nga eh, sa mga pantalan, at sa mga paliparan, chairman, mga terminal. At ganun din sa mga terminal ng bus. Oh. Pero bago 'yan, abay nagpapasalamat po muna ako, no? Nagpapasalamat po muna ako sa eka nga doon sa nangyaring uh, election kahapon via Zoom, na, uh, Election ng Pasay City Social Media Team. At uh, kino-congratulation ko po ang lahat ng mga na-elect na opisyal ng uh, Pasay City social media team at siyempre ng uh, <laughs> ng eka eh, eh, ng uh, Mayor Emmy supporters uh, supporters group chairman oh abay uh, nagkasabay-sabay sa oh nagkasabay-sabay ng eleksyon oh Kaya binabati ko po yung mga binabati ko po yung lahat ng mga naging uh, naging opisyal mm. at siyempre ang aasaan po ng inyong uh, presidente ay yung inyo pong uh, mga, mga gagawing katungkulan. Oh. Katungkulan at pamamahayag, no? Pamamahayag sa anumang kaganapan sa Pasay City. At ganoon naman binabati ko rin po ang uh, ina, no? Ina ng lungsod ng Pasay. Ng Pasay. Na walang iba kundi si Mayor Emmy Calixto, Calixto Robiano at ang kanyang uh, kapatid na walang iba kundi si Congressman Tony Calixto. Alam mo, Chairman, kagabi, oh. eh, yung aming founder na si Miss Clian uh, uh Chua ay ah uh, ay hey, mas uh, Replay, replay. Doon po sa aming uh, pagpapatuloy. Ha? Ah? Hoy, uh, bukas pala, Chairman. Oo. Oh. No? Bukas pala ay uh, piyesta na ng Kiapo. translasyon na. translasyon na. Oo. Oh. At syempre, doon sa mga kababayan natin ay uh, nais ko pong uh, <coughs> nais ko pong ipabati, dati pa alam na sana eh wag na po tayo magdala ng mga anak. Iyon, no? Kasi unang-una, isa pa 'yun, isa pa 'yan, Chairman sa eka eh, eh, magiging uh, ano tawag dito magiging, kalagdaga ang uh, mm. oo oh, oh. isa sa mga magiging uh, ano pa natin yan na uh, problema problema lalong-lalo -lalo na eh alam mong sabik ang ating mga debotante mm -hmm. no dahil nga dumaan tayo sa dumaan, dumaan po tayo sa pandemya at hindi uh, po ako nagkakamali nung nakaraang taon na translasyon eh, hindi na ilabas ang Nazareno. Yun. Kung hindi po ako nag- kung, kung, kung uh, correct me, if wrong. Mm. Kung tama yung aking sinasabi. No? Pero ngayon, chairman, aba, eh, ito yung uh, ito yung sinasabi ko na kasi ang daming ano eh, ang daming lumalabas na ano, chairman eh. Oh, ano? Kaya, bago ko ipagpatuloy yan, batay ka muna. Okay, magandang maga po. Uh, sa lahat po ng mga deboto ng, ina, uh, ng uh, itim na nasareno. na po, Ingat-ingat po kayo dyan sa kya po. Kasi po yung mga mababait po tao na marunong po ng mga bulsa, ingat-ingat po kayo dyan. Nagsisimba rin po yan. Kaya po ay dagsa ang mga deboto sa itim na nasareno. Ano po? Kagaya kanina, pumunta po kami ng aking may bahay dyan po sa Meloneta sa Pahalik. Apo, ano madaling araw, pero awa ng Diyos, eh, medyo kukunti ko pa ho ng tao. At uh, sa unang pagkakataon, Almost three years na ngayon muli po kami nakapunta dyan sa Meloneta upang uh, uh, magpunas o humalik. Ano you know po? Pinagbabawal kasi humalik kaya punas na lang. Maraming salamat sa pong uh, itim na nasa Reno. Okay? Ayun. na syempre binabati ko rin po yung isa sa mga, isa mas no? si Mark uh, Obuyes. Sabi niya, hi po sir, good morning. Congratulations yes. po sa aming new president ng PCSMT. Nmesg. m e s oi tang yung aking tart ay happy birthday hm mm. ah ha? happy birthday nga pala do sa tart ko happy birthday ha birthday niya ngayon eh happy birthday, birthday to you happy birthday, birthday to you, you. Ang pansit. happy birthday happy birthday happy birthday, birthday, happy birthday, birthday to you canton Ang pansit <laughs> pansit canton Oy. okay okay kay ikikwento ko sa akin oh uh, ano tungkol kay Miss Lara. Oh, oh, namimingwit. Namimingwit? Oh, Nanguhuli ng isdam. Hindi, oh. sin sinabihan ko kasi yun. Oh. Ganito kasi sin sinabihan ko yun. Eh, mamaya pag-uusapan niya. Uh, Yung translation. Kasi Kasi ang inaano ko, sabi ko, bakit nagpunta ka ng ano, na hindi ka mundi mo amin? sinabi ni Dens. Sabi niya, busy kayo. Oh? Busy, oh. Oo. Oh. Paano ko sasabihin sa inyo? Sabi niya, eh, busy kayo. Mm. Eh sabi ko naman, ganun ba 'yon? Dapat uh, uh, alam ko medyo uh, busy, no? Medyo mm -hmm. magpapasko kaya hindi natin masyadong nakakausap si Mitch. eh. Oh. Pero ang ganda ng pinadala niya sa akin larawan, ha? Oh. Na talagang nanguhuli siya ng isda. Eh sabi ko nga sa kanya, Mitch, ingat-ingat mm -hmm. ka, baka ikaw malambat. Baka ikaw yung mabingwit. Ano? Ikaw yung mabingwit dyan. Eh kita malaki. Ang ganda ng posing niya. <laughs> Mitch, nandito na ba sa Maynila? Yung eh, at tanong doon eh, ay nakabalik na? Iba hindi natin alam. Ha? Oh sabi ni nung aking tart, sabi niya, thank you sa inyong dalawa, especially mm. especially kay Kuya Den. Sa yes! Sa putong lugon At syempre, oy, binabati ko si Rosalind Miklat. Sabi oh. niya, good morning, good morning, at good morning press. Sabi niya, at siyempre si Amalia Manuel uh, Quemando. Mm. Ha? Quemando. Oh. Nanonood siya ngayon, chairman. Mm. At sinasabi namin na uh, ni Marco Buyes, dan share sa ating group, President Fernando Ota. Oy, thank you very much. Ha? Maraming maraming salamat po at uh, sa inyong pagtitiwala. At uh, siyempre, uh, bilang isang uh, mamayag ay uh, pagbubutihin natin yung ating uh, gagawin para dyan. At marami pa tayong gagawin. Okay, chairman? Okay. Batin ko na muna U yung... Uh, yung mga aking kay kaibigan dyan sa may dumagete. Bawal na pala yung ano. Ang? Bawal daw yung paghalik sa nasarin. Oo, oh, bawal. Punas-punas lang. Mm. kaya kami kanina punas lang. At saka, masyadong talaga may higpit. Mm, naniniwala ako na talagang ila eh, na. Alam mo, sa totoo lang, yung tradisyon na yan, matagal nang mm. tinatradisyon, chairman. Oh. Hindi ko lang alam kung... <coughs> uh, kung ano ang dapat na gawin do sa ating mga debutante dahil mm. alam mo naman eh, siyempre, baka merong isa dyan na hindi eh, kanga, kanga, Di ba? Pabor. Maka, makapunas. Mm. Ma makapunas. Eh, magpupumili. Mm -hmm. Di ba? Eh, huwag naman sana. Mm -hmm. Okay, Chairman! Okay, batiin ko muna yung mga na si John at Opelia Edwards family. No? Ah, salamat sa patuloy niyong panulad at pakingil programa. Diyan po sa Dalating Katiyakan na kami pupunta dyan sa Dumaguete City. Magandang magandang umaga sa o Pamilya naman. Edwards. Ha? Okay. Ito po, ano? Magbalita na tayo sa transasyon? Hindi. Okay. Yung po lahat po ng mga deboto na pupunta dyan po sa may simbalang uh, kya po, no? Hinihikayat po ng pamula ng uh, simbalang kya po na mga debot, deboto na uh, makikisa sa kapista ng pong... Uh, Uh, itim na nasareno ay magsuot po ng uh, face mask. Ito'y upang maiwasan na uh, magkahawan sa sakit, lalo na po't hindi na pa rin natin nawawala yung COVID-19. Sa silagwa pong media con conference para po sa nasareno 2024, ipinaalala po ng uh, pamuna ng simbahan ng kya sa mga deboto na magsuot ng face mask. Partikular po mga pumapasok sa loob ng sim uh, sa simbahan, gawin po sa labas at paligid ng kya uh, para maiwasan ang anumang pong siksikan, gagawing isa ang pasukan habang ang uh, magkabilang gilid ng simbahan ang paglalabasan ng mga taong mga deboto. Tanda po natin, mas maganda po yung nag-iingat. Po, hindi pa rin po natin tiyak. Kasi nga po, Orang. nagkakaroon pa rin po ng uh, COVID-19. Kaya Orang. na po, hindi na po ah, masakit. Bawal lang pahalik, Chairman. Sana Sa Nasareno, kundi punas lamang. Okay. Tiniyak ng Philippine National Police o PNP na walang anumang seryosong banta upang maunsyami ang pagdaraos ng tradisyonal na transaksyon sa Martes, Chairman. Yes! Ayon kay PNP spokesperson, Police Colonel Jean Pajardo, hindi magpapakampante ang PNP Gayun din ang Armed Forces of the Philippines o so AFP at Philippine Coast Guard PCG mm -hmm. para siguraduhin ang kaligtasan na aktibidad na inaasang dadaluhan ng, 3, ng 2.3 milyong tao, Chairman. ang oh, dami! Inihayag naman ang National Capital Region o NCRPO na abot sa 15,276 personnel ang kanilang pakikilusin sa Enero 9 at Agis. Meron ding standby na security forces kung kailangan maliban dito, ipinatupad e, na, chairman, ang no-fly zone Yon. at no-drone zone Yon. sa paligid ng Quirino Grandstand mm. at Quiapo Church. Gayun din sa magiging ruta ng, uh, uh, ng uh, prosesyon, tanging ang mga, ha? tanging ang mga mm. autoridad lamang ang papayagan na gumamit ng drone. Iyon. Samantala, ipinagbawal pa rin ang paghalik sa larawan ng itim na Nasareno. Pinapayagan lang ang mga debotong punasan ng kanilang panyo o tuwalya ang imahe ng Nasareno. Matatanda ang unang ipinagbawal ang nasabing tradisyon noong panahon ng pandemya Chairman. Katulad ng sinasabi ko kanina, nadala ng COVID-19 noong 2021 pinalitan ng pagpupugay <coughs> ang tra unang tradisyon nung kasagsagan ng, kasagsaga ng pandemya kung saan ang mga deboto ay pinapayagan lamang na tignan ang itim na nasareno. Mm -hmm. Alam mo, chairman, oh. Oh, kasi nung araw, talagang uh, kung makikita po ninyo, eh kung dagsain talaga yung uh, andas, di ba? Oo. Oh kung talagang dag sa inyong andas chairman mm. e eh, ganun na lamang pero sa totoo lamang po inuulit ko katulad na lamang po nung aming programa nung uh, nakaram biyernes ng amin na ng ng aming uh, uh, uh sir o yung aming pong uh, assistant from the CEO eh, pinalabas po namin dito sa aming uh, programa yun pong, uh, yan, yung sinasabing uh, sistema na yan no? na nakikita nyo sa screen namin. Mm. Ganyan na ganyan nung araw. Di ba? Abay, kung titignan nyo po, kung titignan nyo po, abay talaga namang uh, kundagsain. No? Kundagsain ng tao, chairman. Uh? At para lang makapanik, no? para lang makapanik sa nasabing andas, no? eh, talagang makikipagpatay, makikipag... Uh, banggaan. Yun. No, may pagbanggaan, may pagtulakan, ha? Ah, Makikipag uh, eka nga e, daganan, mm. ha? Pero sa totoo lamang, ang talaga pong nagdadala ng translasyon ng mga deboto, yung humihila ng lubid. Mm. Pagkatapos hilahin ng lubid, merong tumutulak sa andas, mm. sa ilalim. Mm. Gano'n ganun na ganun nung araw, Chairman. Oo, oh, eh ngayon. Ha? Dahil ako, naranasan ko yan eh. no? Naranasan ko po yan, sinikap kong makarating sa ibabaw para lang makahalik sa mahal na poong nasareno. Mm. Ganon po ang ginawa, ganon po ang ginawa ko, at pagkatapos nun, diretsyo ako sa paghila ng lubid. 'di mm. ba? Diba? misigaw may sumisigaw pa dyan, chairman. Oh, sigawan. O, diba? Ocho, ocho, ocho. ocho. Diba? ocho, umu -ocho. So, ibig sabihin, bibitaw ka sa lubid. Mm, naiipit ka. Oh, bibitaw ka sa lubid. Oo. Oh. Hindi lang basta-basta paghila. Dahil, eka nga, merong, uh, merong uh, tinatawag na... Kung baga sana, merong tinatawag na... Ano eh, na... Tumutu tumuturo. Mm. Kung saan mo ililingon yung iyong... yung iyong uh, muka. Dahil kung hindi, mababalian ka ng leeg. Mm. <laughs> Eto pa, chairman. Mm. Sa likod ng Nasareno sa dan, sa, dan, sa likod ng Nasareno nung araw. Lahat na nagtutulak do' tapakan. Mm. Ng mga tao. Ha? Tapakan ng mga tao. Oy, sandali lamang. lang. Ah, sige. Eh, merong uh, merong uh, tega, tega talaga at uh, si Mr. Uh, ano to? Uh, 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 ayun. Si Mr. Rolando Luto. Oh. Sabi niya, good morning partner. Fernando Hota, kamusta? At Dens, si Tukayo Roland Hota. I'm watching now from the Ternate province of Cavite at ng RMN News TV Radio ng Balitang lakas Kasado National Newspaper. Ayun. oh, sige. Ay, uh, chairman. Okay. Alam niyo yung pananampalataya, kapatid. Noon na, talagang nakikita lahat. Kaya lang, parang sa akin, ang pananampalataya hindi kailangan makipagbalyahan ka eh. Huh? Kasi, sabi ko nga sa aking programa, nung, nung, uh, Sabado, eh yung gagamitin, gagamiting instrumento ng Diyos. Paano ko magagamit ang instrumento ng Diyos hmm. kung ka na? Hmm, tama. Di ba? Eh yung mga, yan, mas maganda, kagaya ngayon gagawin ng uh, ihos, no? Mm. Na wala lang uh, ika nga eh, sasampa do sa sa andas. imahe, andas, no? Sa andas, mm. no? Yun ang masakit yan, kung mapipigil nila yung dagsa ng tao. Yun. Yun yung sinasabi Yun ang... ko, Chairman, kasi tradisyon na, mm. di ba naging tradisyon na ng mga debutante na talagang humalik eh. Mm. So, ang uh, ang inihiling po, ang inihiling po ng uh, ng uh, ng mga tao ha yung mga nasa itaas ng andas eh 'wag nang gawin. Oo. Oh. No? 'Wag nang gawin dahil uh, unang-una eh baka nga naman kasi kadalasan nung araw nababali ang kamay, mm. -hmm. nababali ang krus, mm -hmm. natatanggal yung brace. Dahil doon umahawak 'yan, mm -hmm. eh. 'di ba? Babatakan. Oh, doon doon umahawak eh. Mm -hmm. Oh. Ha, batiin ko muna si Evelyn Villegas Maloles. Sige. At ang Villegas family ng Batangas. Okay. Ganon din si Carmelo Hota at si <coughs> Marina Urbano. Mm. Nanonood po sila ngayon. Ngayon, di, di, eto. Ah. Uh. <coughs> ngayon, para, eka nga, ganito na lang ang gawin, eh, bawasan ng tao. Ano'y babawa, babawasan? Bawasan ng tao na nakangalinga doon sa taas. Ihos? Ihos. Uh para mabilis ang prosesyon. Hmm. Ngayon, yung sinasabi mo Chairman, na baka dagsain. Hmm. Bukas natin malalaman kung talaga nga, kasi ginagawa, gumagawa ng paraan yung namamahala ng Nazareno uh, na maging maayos na lang yung uh, prosesyon. At syempre, sisikapin din po ng, uh, ng Elisalde Broadcasting na makuwanan ang uh, sistema bukas. Oo. No? No? Sige. Ha? Uh, sisikapin din po ng alerto-balita at ng solyap hmm. at ng LSL de-broadcasting, ang uh, kaganapan na yan na mangyayari po bukas mula dito sa kinalalagyan natin chairman, dito sa Kirino Grandstand, patungong uh, Basilica oh. ng uh, kya po, chairman hmm. Okay? Sige Ito, magulat na ako Sige Estudianteng Magpupulis Timbog sa pagtutulak ng droga. Anak ng hapon, magpupulis pa lang. Aristado ang isang lalaking estudyante, nag-aral sa koleyo sa nahuli ng uh, sa drug by bus operation sa Purok Barangay 28, Gingong City. Gingong Og City, Misamis Oriental, noong biyernes. Hmm. Kinilala na arresto na si Ridgefield Pilikalde da Bentuan, 20 anyos, college student ng kursong criminology at residente po ng Balgay Kibunsog, Magsaysal, Misamis Oriental. Sa report, nabil, nabilan si Bustuan ng isang uh, push your buyer ng pulis hmm. ng isang maliit na sasay na Shabu. Nako. Sa pagpapatuloy ng pagrikisa, uh, nakakuha sa kanyang posisyon ang hmm. tatlong electronic hit sealed sa say ng shabu at isang pakete ng uh, pinatayong dahon ng marijuana na bawian ng limpo na limandaang uh, pesos by bus money. Oh. Nasa PNP gingoog City ngayon ang suspect Ako? sa sampahan ng kasong paglabag sa RA 9165, 9165. Dangerous Drug mm. Act of 2002 at tuluyan na pumasisira <laughs> ang uh, pag-aaral ng bata na ito. Ayun. Na mag lang sa isang bagay na, oh, di ba? Kaya nga, natataka oh. na yung pangalan ng bata ng mag uh, magpupulis. Kamusta hindi natin yung ating kasamahan sa, sa, sa ano, chairman? O. Oh. Yung RPN News, mm -hmm. yung mm -hmm. Rektang Puna oh. ni ah, Roger Brown. Roger Brown. Oh. oh. Eh, nanonood siya ngayon, pinanonood niya tayo. Okay, salamat kapatid. Ah. At si, uh, yung aking kumpara, si J.R. Gallios. Sabi niya, pare, kamusta ka na? Maglaro ka na, initay ka ng tropa. <laughs> <laughs> Ay, ayaw mo, pre. Uh, ano tayo dyan? Uh, ta natin. Oh. At uh, syempre, chairman. Oh. Ha? Eh, hey, do tayo, balik tayo doon sa ating pinag-uusapan. Oh, Oh, Sige. Bukas, bukas hindi ko alam kung uh, <coughs> kung anong oras mailalabas yung uh, yung uh, kung nasa Reno. Hmm. Huh? mula dito sa mula dito sa Quirino Grandstand kung di ako nagkakamali nandiyan na siya ngayon um, no? ang pagkaalam ko kung di ako nagkakamali mga uh, pagkatapos ng misa ng alas 12 mm. matatapos yung mga launa pasado oh. sa kayo ilalabas oh. sa kayo ilalabas sa kayo ilalabas doon natin makikita ang dagsa ng tao at yung kilos ng tao ay sigurado pong marahil masisira na namang mga halaman dyan po sa may Luneta Park. Hindi lang yung chairman. Oo. Oh. Maaaring uh, pagkatapos, sa pagkatapos sa pinagdaanan, mm -hmm. eh basura. Yun. Basura ang lalantad sa inyo mm -hmm. dyan. Kaya sana, do sa ating mga kababayan, abay, eh, konting ano po, konting disiplina. Mm -hmm. no? Konting disiplina sa pagpaniksa das, pagsama sa prosesyon, di ba? <coughs> Pagsama Ito. sa posisyon at pagpunta sa mga eka nga malalapit na na lugar chairman. Hm. Mm. 'Di ba? Kasi unang-una, hindi po natin na uh, alintana pero kung meron ka mga dalang mga bata, huwag ka nang sumabay. Ayun, huwag ka nang pumunta o kaya doon diba? ka lang sa gilid o Mags kaya sa likod oh. ka na lang. Huwag ka nang sumabay sa dagtsan ng tao oh. kasi hindi mo mapipigil 'yan. Pag diba? itulak ka na tumba, siguradong matatapakan ka. Sigurado yun Oo Marayong na eh. Sigurado yun Kaya nga Lalo lalo na po Yung mga talagang mga debutante mm -hmm. Nako. Eh talagang papanik at papanik mm -hmm. No? Sana nga wag mangyari po nga Kasi Ang balak po nang, uh, Namumuno dyan po sa Poong Nazareno mm -hmm. Na po Na uh, Ang iyo sa gilid dyan lang Wala sa taas Kasi yung uh, Imahin Ay lalagyan po nga Ikang uh, uh, takip Yung po uh, nga Plastic daw Yung Para mas maayos Oo oh. Eh, hindi natin alam kasi sa nagsalang tao, eh, sabi nga po nila, estimated nila 2.5 million na million katao. tao. Oh. Eh, pagka nagkadigit na ganyan, wala lang po yung mga sasabihin mo, iho sa na mga nakapaligod para ika nga, eh, supportahan nyo po nga yung po nga uh, ribulto ng inang uh, uh, itim na nasareno. Ayun. At ah, syempre, oy, ah, si, uh, si Si Ronnie Boy Escolango, hota, nanonood po siya ngayon Magandang umaga sa inyong dalawa From Subic, ayun, mm. German From Subic Salamat, ha? salamat At syempre, si Seperino Santosidad Ito, isa sa mga kasama lang sa pamamayag to eh mm. Ha? Ng uh, Payatas, Quezon City Ito yung, uh, eka, isa rin to sa mga mamahayag, Ha? At syempre, sabi ni Ronnie Boy Shout out kay Kuya Bong at Kuya Danny Boy Mga nakikinig ngayon dito sa SBMA Ayun, Subic Ah, Subic. Doon Ay. sila kayo, Subic ka uh, sa, sa, ano sila ngayon, SBMA. Mm. May nanonood po sila ngayon. Ah, okay, salamat, uh, salamat, salamat, salamat. Salamat, mm. ah, thank you very much ha. Sa inyong panonood at uh, syempre yung mga yung ati po ng mga kababayan Napupunta naman ng Quiapo, no? Eh kung wala pa po yung translasyon, kasi yung iba nag-aabang. Eh. Ay, nandun. Duma kami kanila kasi dung, mm. uh, pumunta kami sa luneta ng aking may bahay. Oh. na mga tao sa gilid na talagang uh, may mga pagkain, na mm. talagang uh, handang-handa para pumamaya sa ikangay prosesyon. Mm. At uh, syempre yung ating mga kababayan, chairman, mm. na pupunta ng mga oh. eh dapat pumunta na kayo. Oo. Oh. no Huwag na kayo sumabay bukas. Huwag na sumabay bukas. Mm. Puna, pumunta na ho kayo, ipunas nyo na yung dapat ipunas, di ba? Oh. Umalik na kayo kung kayo yahalik, di ba? Magdasal na kayo. Magdasal oh, -ta na kayo kung magdasal na po kayo. kayo. At kung kayo naman ito yung deputante, huwag na rin kayo sumabay. Mm. Di ba? Pero amin, aminin po natin ang katotohanan. Yung iba na nakikipiesta na lang eh. Oh. Di ba? Oo. Oh. Nakikipiesta na lang naman eh. Hindi naman mga... Eka eh, nga, hindi naman mga deputante. Di ba? Ah. May, may nangyari nga hmm. dyan eh. Isang magaling na photographer ng uh, MPD. Oo. Oh. Oo. Oh. Nakipagsiksikan dyan, nawala yung laptop sa likod. Oo. <laughs> oh. Oh? May pagsiksikan. Mm. O, oh, di ibig sabihin, si Taning, kasama-kasama. Oo. Oh. Kasama Mara si Taning, umiikot din. oh, din. Oo, marami dyan na ah, sumasama rin dyan. Pero iba ang? Layunin. ayon Oh. Nakikita Mandukot. Mm. Nakita mo maraming ano eh maraming uh, nako. Mm. -hmm. Pati si Taning sumasabay. Kaya nga mm -hmm. para lang makagawa ng kalokohan. Mm -hmm. Ha? Kaya at, dapat, ang, uh, at ang ang dinadala chairman. Ha? Oh. Yung ating mga kababayan na bising busy -bisi para lang do sa ating uh, mm -hmm. para lang sa Poong Nazareno. Ko ako sasama diyan talaga, kapatid? Mm. -hmm. Hindi ako sasabay sa tao eh. Noon ako sa dulo. Magro-rosaryo lang ako, magdadasal ako. Hmm. Hindi ako kailangan makipagsiksikan, makipagbalyahan, para makita lang masabi na deboto ko. Sabi Antal naman, chairman, ni Dexter. Oop! Oh. Kapernan, Kadens, libong oh. oh. deboto ang dumagsa sa minor basilika ng Quiapo. Oo. Oh. Sa unang araw ng linggo. Mm. Ayun. Kahapon. Kahapon. Abay, nakita mo naman. Mm. Abay, maraming nga. Marami pala talagang ano. Oh. Uh, eh, yun nga sinasabi ko, Chairman. <laughs> Dahil galing, galing nga tayo sa pandemya, mm. di ba? Eh, talagang ganun ang mangyayari. Okay, uh, Chairman! Okay, ito na po. Takot na takot si Bato sa ICC investigation. Bakit kaya? Oh. Uh, bakit? o hindi, oh? halatang takot na takot si Senador Ronald Bato de la Rosa sa umani siya sa gawang investigasyon ng International Criminal Court ICC kaugnay ng War on Drugs na nakarang administrasyon. Matapos na mabalita na nasa Pilipinas ng ICC prosecutor at nagsasagawa ng pag-iimbestiga sa ugnay ng war on drugs na nakarang administrasyon patila na ang mga ginawang pagligida ng Davao Death Squad nung alkalde pa si dating Pangulong Rodrigo Duterte, umuusok ang tumbong ni Bato. Hindi kahit ng kanyang mga kasamahan na mambabatas na magsagawa ng investigasyon sa pagkapasok ng ICC sa bansa. Hindi umano'y walang pahintulot ang gobyerno. Dapat na niya i-deport ang mga taga-ICC. Pero sinabi po ni Senador Senate Minority Leader Coco Pimentel, walang masama kung mag-iimbestiga sa bansa ang ICC kung uh, honest to goodness ang ginawa nitong uh, investigasyon sa mga nangyayaring extrajudicial killing sa nakaraang administrasyon, pati na po mga reklamo laban sa DDS na umaloy si Duterte ang nasa likod anyon, ayon, po sa maraming hitman na si retired police Arturo Las Si Las ay nakapagsumiti na po ng mga testimonya sa ICC kung ano ang naging uh, papel niya sa DDS. Ang dating presidential spokesman Ah, ni Duterte na si Atone Harry Roque ang nagbunyag na labas-pasok na sa bansa. Ang ICC na nasa likod daw nito ay ang Pangulong Bongbong Marcos. Nasa likod si Pangulong Bongbong Marcos. Laklang hapon, no? Oh. <laughs> Mariin lamang kilanggi ng kampo ni PBBM na kasalukoy nagsasagwa o makapagsasagwa na ba ng investigasyon ng ICC? <laughs> Sinabi po na Justice Secretary Boeing Romula hindi sa kanila nakipag-ugnayan nakipag ng mga taga-ICC kung sakali umanong mag-iimbestiga ang mga ICC, kailangan pa rin itong ng mga opisyal na record mula po sa DOJ. Hmm. Hindi pa rin ito nangyayari. Oh. Teka, ba't sila natakot, natakot? Senador Bato sa oh. imbestigasyon ng ICC dahil pa ginawa ba nila ang mga pagpatay noon? Si Bato ang PNP chief na nideklara ng war on drugs sa sa di umano yung Presidente Duterte at siya rin po hepe ng Davao City Police ng maghasik ng lagim ang DDS. Kasama umano si Bato sa lista ng mga pag ang lista ng iimbestiga ng ICC pati na po si Vice President Sara Duterte Carpio, ex-house speaker Pantalon B. Bebot Alvarez, mm -hmm. DILG Sekretary Ismael Sueno, mm -hmm. Ex-DOJ Sekretary Bintaliano Aguirre, mm -hmm. Ex-Police Colonel Alberto uh, Leonardo, Colonel Royina Garma, Ex-MBI Director Dante Gueran, Ex-Solicitor General Jose Calida, At Police Sergeant Sunny Beneventura. Si Sargento Beneventura ang Madalas, banggitin ni, Laka, ni Lakas mga ni Las Canas ng mga interview sa kanya na kasama niya na bilang hitman ng DDS. Kung, kung may kaya kung may dapat mang imbestigahan ang Kongreso hingil sa pagkakapasok ng ICC sa bansa, isa si Las Canas sa dapat na nilang gisahin sa Kongreso mismo. Sa latest expose ni Las sa interview ng Vera Piles, matindi ang kanyang ibinyo e, niyang tungkol po sa naging papel niya sa DDS at mga naging utos sa kanya nung ni Duterte. Huh. Tinawag pa niya si Duterte na Lord of Drugs, load uh, Lord of Drugs, Lords. Oh. Boom. At tabayanan ninyo. Oh. Ha, yung opinion ni, ni sawang kalbo. Oh. <laughs> <laughs> At tabayan lang po ninyo ha. Kamusta oh, kamusta? Ay naka-monitor daw si Santo Cidad sa Payatas, ha. Payatas. Huh? At syempre, oh. Uh. Ah, ang trabahayan po ninyo, hmm. yung opinion. Hmm. Di sosowa na kalbo na walang iba kundi si Mr. Jun Bord Nasal. <laughs> Sabi niya, atapang akalbo. Oh. <laughs> huh? Kung walang itinatago, bakit matatakot sa ICC? Yun. Magandang panangalian sa inyong dalawa. <laughs> Ay, padalo. Uh, eh sinasabi sabi ko, di ba? Kapatid, padalo mo rito. Ah, Handa kami kaming tanggapin ah. niyan ng bumbong -bum ka. Eh bakit puso. nga namatak mo? Ha? Oh. <laughs> huh? Sabi, atapang ka kalbo. <laughs> para para hindi kalbo yung nagsasabi. <laughs> Bata. Pachepre, si Jose Teddy del Rosario. Uy, nanonood siya kaya. Thank you for watching. Pachepre, yung kapatid ko si Jun Bumbay. Mm. Abay, nanonood din po sa Elisandre Broadcasting. Thank you very much. At sana, ang uh, lahat po kayo na, na lahat po kayo na nanonood sa amin ngayon, ay type nyo lang po. no? Pakitype nyo lang po. Doon po sa inyong mga FB account o sa mga Facebook account ninyo. Yung pong uh, Elizalde Broadcasting ha? para napapanood nyo po yung aming live. Hmm. Ha? Pagkatapos nun, ilike nyo kami at ishare nyo rin kami sa aming mga YouTube channel at pakipindot na rin yung alicherman. Chairman. Notification bell. Yun, para po updated kayo sa lahat ng mga sa lahat po ng mga programa ng Elizalde Broadcasting. Ha? Okay. Sabi na naman ni Sausaw na Kalbo. Hmm. <laughs> Ano sabi? Oh, antatapang! Oo! Oh, okay. Matapang kang kalbo! <laughs> Kaya ngayon, nakakalipang nagtakot. Oo, oh, ngayon. Ay, sisi na. Matatakot ka. O, oh, yung Mulawin Eagle. Okay. Ha, ah, nanonood siya ngayon. is mm. watching. Nanonood po sila ngayon. O, oh, itype nyo lang din ulit. Itype nyo lang, El Salde Broadcasting, sa inyong mga FB account. Mapapanood nyo kami live. Ha? Huh? Okay! Ciao okay! O, oh, ito ha. At sa lahat ng mga, mga na, ha? yung uh, John uh, Edwards at yung kanyang uh, may bahay, sina, si Ophelia Edwards sa Dumaguete City. Salamat sa iyong panonood, yung aking pamangkin, si Marvick Vargas, na alam ko ya uh, ito ay nasa malayong lugar. Uh, salamat sa iyong panonood at uh, batiin ko na rin yung tatay mo, si Danny, no? at si Beck, yung kayong, kayong ina. Salamat ha sa inyong panonood. Lagi kayo manonood makikinig sa ayon. aming programa. At syempre, sabi ng kapatid ko si Jun Bumbay. Okay. Abangan. Mm. Alagwa balita at komentaryo ni Jun Bumbay. Hoy. Hoy, kailan kaya 'yon? Mm. Ha? At syempre yung uh... Sama mo kami diyan. Oh, at syempre yung aking kapatid mm. na si Roland Hota, oh yung on the spot. Ha? On the spot. Mm. Ni Carolan Hota sa DWBL 1242 kHz. Abay, uh, abangan niyo po rin yan. At uh, si uh, Sharon uh, Rivera, yun, ha? At uh, gano'n pa man, yung pong uh, aming, uh, yung amin pong uh, correspondent na walang iba kundi si Dexter Estrella. Salamat do sa report na libo-libo do -libo tao talaga yung mga dibo. Kahapon ba yon? Kahapon, linggo. Mas ha? marami bukas malalaman natin ang katotohanan, mas lalong do yung po mga mananampalataya sa itim na Nazareno kasi sabik hmm. na sabik yan Kumbaga sa ano eh napakahabang panahon, tatlong taon na hindi na yan, yung po nga itim na Nazareno. Ha, syempre. <clears throat> Oy, batiin ko rin si Angel, ha? Oy? Si Angel, oh, batiin ko na rin. Ah! Hmm. Uh, Thank you for watching at syempre do sa report ni Dexter Australia. Maraming mm. maraming salamat. Okay. At syempre Elizalde Broadcasting, congratulations. Ha? Ah, yung amin pong uh, yung amin pong studio. Mm. Ha? Ah, at sana, yun nga po yung sinasabi ko, no? Wag do sa aking page. Ha? Ah, type nyo lang Elizalde Broadcasting, mapapanood nyo kami Oy. live. Mm. Ha? Ah, Yang katulad po ng ginagawa ng aking kapatid na si John Bombay. At syempre Si Sherabin Ray, nanonood siya, Chairman. Mm. Okay. Ito ating kapatid sa mga mahal ngayon alam ko, naka ito na, na, natili dyan po sa may kalamba, si Daryl po, is watching. Ha? Salamat sa iyong panonood, Daryl, na sana ay dumating ang panonood na makasama ka namin. To, ikaw, kami, makasama mo dyan sa uh, yung pinag- Pinagalin ko rin just may Laguna. Okay, ha? Ito po tayo. <laughs> na po. <laughs> Sabi, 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 po Jul? nung, sabi po nung makasawsaw sa usawang -saw kalbo. Oh, sabi yung niya. 20 pesos daw na per kilo bigas. Ay. Ay napunta daw po sa kwek-kwek. <laughs> <laughs> Napakasalba ito ka. Napakasalba ito. Yun nga sabi uh, na ng ating na senador. Wala eh. na, sabi niya, ba? wala na yung 20 pesos. Kapit wala napunta na sa kwek-kwek. Oh. Napunta na sa kwek, -kwek, oh. ni, napunta na sa kwek, -kwek ni Bro Fernand. <laughs> Anak ni sabi nga lang isang magaling na senador no po sa ating pangulo oh, oh. na wag masyadong magbiyahe-biyahe kung sa asan pupunta. Imbis sa bumiyahe, tutukan niya, pumokus siya sa agrikultura na talagang kailangan, kailangan ng mga Pilipino. Ayon. O kaya, oh. uh, ating Pangulo, uh, yung pong agrikultura natin, no? dapat natin talagang uh, pagsumikapan na maging malala. Katulad ni Sharon. Okay. O, oh, nanonood siya from <laughs> Isabela Sharon Javier. Oh. Mm. Ah, si Ay. Sharon, no? Si Sharon Amiero. Oh. Tama, tama. Kapesta lang kaya po bukas, susunod na linggo. From Isabela. Piesta no? naman sa Tunino. Oh. O tingnan natin, ganun din, ang uh, mangyayari na talaga, masaya kasi susunod na kapistahan eh. Pagka-inero. Uh, oh. mm. okay? Maraming, ano eh, maraming, ah, uh, maraming gustong eh, kaya nga eh... Kumain na libre? <laughs> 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 kasi, Piesta. Oh, sigal, eh. nyan, man. Okay, eto po, Prefisor na manyak lang male student. Nakang hapa, oh. Ano? Professor. Oh. Na manyak, nagmamanyak lang male student. Hindi lang siguro isa talaga mga ginawa nito na hindi maganda. Ano uh, Professor. Oh, professor. Lalaki yan. Oh. Malamang. Tapos, ang kanyang, eh, minamule, ang kanyang minamanyak? Male student. Male student? Oh. Aba, eh, ano yan? Nahalap sa reklamang pamamanyak ang isang uh, lalaking profesor sa Cebu. Technological Technological University. Tugon ng CTU, kinukundira si dira ng papasampal ng nga uh, legal na aksyon laban po sa anum, anumunus complainant sa nagkakaisa sa kanilang pong At ayon kay ato ni Jolly Marie Medale, Medale President Chief of uh, Staff and Acting Chief, Chief Administration Administrative Office ng CTU, Agosto 20, 2023 lang magkatanggap sila ng isang uh, email mula po sa isang anon uh, sender na umaakusa sa isang profesor sa sexual harassment sa lalaking estudyante. Eh baka ano to? Ah. Tigiding tigiding. Oo. Oh, oh. Malamang. Oo. Oh. Oh. Batay po sa reklamo, nakikita umano na ang dalawa na natutulog sa loob ng uh, classroom. At ayoko kay Modale, nang matanggap nila ang reklamo, agad silang nagsagawa ng investigasyon at pinagpapaliwanag ang mga nakasuwang profesyon na maring namang itinanggil ang uh, aligasyon. Gayon man, dahil po sa kawalan ng ebidensya sa ko kooperasyon sa mga reklamo, na ito sa universidad. As ibin uh, even attended the ang, conference, ang pangalan niyan, na-schedule eh. kami ng conference hearing with the committee be intended, We also invited the complainant yung pong nasa email address na ginamit niya kasi ano mo, hindi naman siya naka-attend sa ani modella Matapos na madismiss ang sexual harassment complaint, nakadagkap po sila ng panibagong reklamo mula po sa ah uh, sender kung saan nabanggit ang uh, deal at former na uh, deal ang paralan kinanong rin, mano ng universidad ang mga opisyal na nabanggit tungkol po sa aligasyon pero hindi po naglabas ang anumang statement dahil wala rin doon silang idea tungkol po sa reklamo. Dahil dito umapila si Madela sa estudyante at mali monest, monestia ng profesor na maghain ng formal na reklamo. Anya hindi to ito ito tolerate ng university universidad ng lalo kung di may papatunayan ang profesor ang responsable sa mga insidente. Mm -hmm. Sa ngayon, nakapagturo na po ang mga nasabing profesor sa TEU kasi yung pumaka, ah, yung e, complainant... Sabihin, ano ba, walang ebidensya? Oh, uh, yung complainant, hindi sumipot pero nag, nagko-complain. Uh, ah, eh, merong naganap na usapin. Kulang, kulang, kulang. kulang oh. ang, uh, At ah, syempre, binabati ko si uh, Christy Joyce. Hidebere. Ayun, mm. nanonood siya ngayon. Ha? Ha, syempre, ang, uh, ang Poba. Ayun, na, Ang Poba, nanonood din po siya ngayon. Uh. Ha? Binabati ko si, kas, uh, si Kuya Michael uh, Dautil. Mm. Ha? Iyang niya pong uh, regional director uh. po yan. Uh. Ha? Supreme Council, 110 drives. IPS Ambassador, Dato Mamaya, <laughs> Kuya Michael C. Dautil. Oy, congratulations. Uh. Leader News Philippines, Regional News Director, Mindanao, Kuya Michael Dautil. Okay, uh, maraming maraming salamat at uh, congratulations. Ha? Kuya Mike, uh, pasensya ka na. At, uh, hindi tayo nagkikita, no? At uh, hindi tayo nagkakaroon ng pagkakataon na magkita. Pero eka nga, bibigyan natin ng pagkakataon para tay uh, magka magkadalo palad, mm. no? At yung yung pong uh, inaano ni Chairman, na professor, eh baka naman nagkaroon ng usapin. Mm, Baka nagka nagkausap ng pang-ilalim. Oo. Ang panganan niyan, Tio. Oh. Tio Paeng. <laughs> <laughs> Tama. Mahilig siguro itong magluluhod. Hindi nga, kaya nga Tio. Kasi huwag naman yung soso. Huwag lang yung mabilisan. Kaya nga. Oh. Babagalan mo lang. Oo, kaya nga. Kasi pagbilisan mo, Tio. Tio Paeng. Tio Paeng. Medyo babagalan mo. Kaya kasi ma iyon pa sa tanda nyo ba, sa mga paglagkaroon ng ganyan, eh dapat pag nagreklamo kayo, palindigan nyo para ikaw magkaroon ng magandang solusyon. Eh hindi, eh baka mamaya nabigyan kayo o naabutan, nakalimutan nyo na. Kasi gagawa pa ho yan ng kamalian doon Tama. sa iba. Tama. paano yung correct yan? Correct. Eh mali lang. Mm. Minamali nyo pa. Dapat itama nyo. Mm. Okay umayos ka, tiyo. Oh, no? <laughs> Umayos ka, Tio Peng. Oh. Ha? Umayos ka. Eh, <coughs> pasalamat ka at hindi ka napunta dun sa sinasabing ika nga, malamig na bakal na inihimas. Mm -hmm. Iba yung inihimasin mo na. Oo, oh, sayang yung, di mo, profesor ka. Oh. oh. Sisirain mo dahil lang doon sa paluluhod mo. At eh, saka iba na yung ano, iba na ihimasin mo. Oh. Maitim na malamig. Oh. Di ba? Masisira. Bagay dun oh. sa oh. loob, pupuntahan niya, mas marahe sa mga Parang, para meron gustong iparating si ano? Sino? Si John Borna. <laughs> Kapatid, kamusta? Oh, oh, Lamimiss ka nami, na namin. Ito, chairman. Oh. Meron na naman siyang opinion. Ano? Meron siyang question. Ano sabi? First time in history. Ano? Ha? Ano? Sa isang republika ng bansa. Oh. Presidente. Oh. Na Nadadawit sa pagsinghot ng pulburon. <laughs> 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 parang, parang may alam ako dyan ha. <laughs> ha? Parang, parang pa, puna para pare, para tinatarantado mo ako. ha? Okay, okay. O, yung aking, uh, yung aking uh, pinakamagandang pamangkin, <coughs> ha? At ang Hotaklan, Clan, dyan po sa San Roque, na si Kata Nepomuceno, ayun, ha? Si Kata, Hota okay. Nepomuceno, yung Yo. aking pamangkin. Mm. Isa sa mga coordinator po yan ng Hotaklan. Mm. Kaya by uh, December, sabi magkakaroon na ulit-ulit, eh, yan po aking pamangkin na yan ang gagawa ng... Uh, ng uh, tiyatawag na itinerary 'yun para do sa Hotaklan reunion na gaganapin muli. Mm, mm, mas maganda okay. kasi reunion yun. yun. Mas masarap kasi ano ba ano masarap kasi. Oo, oh, pagkasama-sama ikangay Bong angkan. Huh? 'di ba? Hindi tsaka makikilala mo. Oo, oh, mas yung maganda mga, 'yun eh. Yung mga hindi mo nakikilala, ang makikilala mo, mm. 'di ba? Para tuloy-tuloy ang Tuloy-tuloy yung -tuloy. kumbaga sa lubid eh, hindi duk nung duk nung kundi talagang buo. Oo, kumbaga sa ano eh hmm. nagkakakilak uh, na nga. Like, Kasi yung sinasabi nitong si kasusawa ni kalbo hmm. para may alam ako doon, para <laughs> sa yating ginagawa yun. <laughs> okay, okay, shoutout muna ako sa aking yeah, yeah, anak, si Alden, na uh, Greg Atunel sa Dumaguete City. Ha? Anak, daan daan lahat, uh, kamusta yung mga Amaw Rider dyan na daan kay kayo sa pagpapatakbo. No, wakay mag-apply na kumita kayo ng malaki kasi dalawang gulo lang nga, ingat-ingat kayo. At yung pong ating uh, anak lang aking inaanak sa kasal, si Ayeng Kuliko Javier. Uh, kamusta yung uh, ama na si Boy at si yung uh, ina na si Edith? Kamusta kayo ha, uh, mga Javier family? Diyan po sa may Hamabar, diyan sa may Tundos, son por po yan. Uh, Barangay 50 Zone Okay ah. Magi si Teresita Mendoza is -wasing. Salamat na marami sa inyong panonood. Kamusta na lang sa inyong uh, buong pamilya. Teresita Mendoza. Okay. Ah, syempre. Binabati ko rin po ang Marikina Health Topics. Yung aking po pamangkin na maganda ang pamangkin na sikat ah, hota ni Pumuseno. Okay. Eh binabati ko po ang lahat po ng staff ng Marikina Health Topics. Mm -hmm. Ha? O yan, kita. Bigyan mo ko losartan at saka... <laughs> Ang Lodi <laughs> Pin. Ang Lodi Pin, ha? Binati kita. Eh, Ganun lang ba yun? Okay. Ah, o. At ah, siyempre, chairman. Ito. Oh. Ano? Ulitin uh, ko ulit, eh. sisabon na naman tayo. Sige, at uh, mamaya naman, bibigay ko rin sa iyong report. Okay. Dating, dating, uh, dating kunsihal. Ah, ano? Oh. ako magaling yan. 3.4 million shabu. Ilan yan? 3.4 million shabu. Oh. sa akin, 1.3 million din. Na, nasamsam sa tulak sa Kadokan City. Nakakabahala na po. Nagkakahalaga po ng 3.4 million na siya buong nasamsam ng mga operatiba ng Philippine Drug Force Enforcement Agency, PIDEA, si isang drug pusher sa bypass operation sa Caloocan City nitong Sabado. Na po, kinilala ang, madaki, ang nadakip na si William Isanan, 42 anyos, ng barangay 167, Libos, by sa Caloocan City. Sa si report, alas dos po ng hapon ng mga nagsagawa ng bypass operation ang pinagsalib ng mga elemento ng PIDEA Aurora Provincial Office, PIDEA 3 RSET at PIDEA R North, Divis North District Office sa Barangay 162 sa Santa Quetera, Caloocan City na recover sa suspect ang tatlong not tight transparent plastic sa sale na naglalaman ng mahigit o kulang 500 gramo na shabu na nagkakalaga po ng na 3.4 million mm -hmm. at mark money na ginamit po ng operatiba. Oh. Sa ulat tungkol po sa isanan sa pagkakilala ng shabu sa Caloocan City na makalapit na bayan ng Budakan at doon din po nag-aresto uh, na sa pagkakasangkot sa mga illegal na droga eh, talaga pala itong ireno ng mga bulakan, eh, hawak na itong uh, tao na ito. Ano Nahalap sa kasong paglabag Section 5, Uh, pagbebenta ng mga mapangalim na droga ng Article 11 ng Republic Act 9165 ang suspect. Yan po. lakon At syempre, sabi ni ano, sabi ni uh, sausawan ni Kalbo. Oh. Uh? Oh. Uh. Dadalawa ko dyan sa studio ng dalawa. Okay, welcome. Oh, may pasalubong ako pulburon. <laughs> <laughs> At sabi naman ni Jose Teddy Del Rosario, good day sa Pilipinas. Magkakaiban maman po tayo ng pananaw sa buhay, pero isa lang ang tunay po na hangarin natin ang ilabas ang totoong nangyayari sa ating lipunan. Tama! Okay! Oh, sir, tungkol po doon, eh kaisa po ninyo ako. Salamat. Illegal drugs, isang butay na po, lagyan ng lason, tapos ang problema. Mm. Ayun, dahil sino kaya maglalagay? Para mahinto, no? Para oh, mahinto. At ah, syempre, chairman, Oy. isang ex-consihal, huli naman sa akto, sa 1.3 million na droga, nalambat na mga kotoridad ng isang dating consihal. Sa inyan? Sa bus bypass operation sa barangay San Roque, Talisay, Cebu, itong mm. nitong Sabado ng gabi. Nakuha sa suspekto si Romeo Santillan ang iniinalang Shabu na nagkakalaga ng 1.3 milyon matapos kumagat sa bitag ng mga otoridad. Si Santillan ay napag-alamang dating konsihal, dati ka pang konsihal, mm -hmm. na ng mga barangay tangke Talisay, Cebu. Nakakuha ng impormasyon ang Talisay City Police sa umano'y illegal na aktividad ng Santillan kaya nagkasa ng bypass na nagresulta sa pagka-aresto nito. Na-recover sa suspek ang ilang pakete ng inilang shabu na ibinebenta umano nito sa mga Customer. Mm -hmm. Dati ka pa manding uh, konsihal Na pinagkatiwala uh, ng taong bayan. Kunsihal ka pala ng ano. Mm -hmm. Di ba? Ha, Kaya man, Ito ba? Ha, oh. ah, report ni oh. Dexter Estrella. Ha, oh. ah, 7 taong gulang. Hmm? Pinatay sa gulpe. ng ako Ng 23 taong gulang. Lalo, ano? Ha? Ah? Oto, Ka karumal-dumal ang sinapit ng pitong taong gulang na batang babae mm. na natagpo patay sa masukan na lugar sa Quezon. Ayon sa pulis, pauwi na ang paslit nung Sabado kasama ang isa pang batang babae na makasalubong nila ang 23 anyos na lalaking suspek. Mm -hmm. Hinihatid sila sa kanilang mga magulang, subalit din dinala sila sa gubat at doon ginulpi at ginapos. Nakatakas ang batang babae na kasama ng biktima, sumuko ang suspek, at, sinabing nagdilim ang kanyang paningin at inakalang manika ang bata. Nako! Ha? Manika? Hindi, e eh, baka magdidilim lalo ang ano mo. lalo magdidilim ang paningin mo. <laughs> Kasi, mag oh ah, Oo. Hey, no, Hihimas ka na riyas. Hindi, oh, dyan sa loob. Oo. No. Dyan sa loob. Oo. Dyan sa loob, magdidilim talaga paningin mo riyan. Oo. Oh. Ha? Bubugbugin ka dyan sa loob. Kung ako lang nasa tabi mo, kukurutin kita. Sa totoo lang, kukurutin kita. Hmm. Ha? Hindi oh. na naawa? 7 taon? Ito pa, chairman. Oy! Oh. 11 million naman. Mm. Shabu. Yun. Booking sa ginibang resto sa Naiya. Ah, oo. Oh. Oh. Restaurant yata. Ay, kainan niya tayo. Eh. Oh. oh mahigit sa 11.4 million halaga ng hinila lang Shabu. Mm. Ha, sa loob ng dating kusina ng isang restaurant sa Ninoy Aquino International Airport o Terminal 1 kahapon ng umaga. Oh. Ang mga illegal na stat na nakalagay sa malaking improvised pouch ay nabungkal ng mga construction worker na naglalaman ng higit sa isang kilong hinalang shabu sa dating Hari Raya Restaurant sa Naiya Terminal 1. Sa report ng Naiya Pidea AIDITG, habang ginigiba ng mga construction worker ang mga lumang gamit sa Kritchen, ere sa nasabing dating restaurant kung saan tumambad ang tatlong malalaking pouch na nakalublob sa distraps na may lamang tubig. Ayun. Mm -hmm. Ha? Siguro nakakalimutan to, tinago ito. Oo. Uh no? Pero malaki, no? Laking halaga. Oh, pero di, siguro tinago ito, chairman. Oo. Oh. Di ba? Oo. Oh. Pagkatapos, naiiniwan na. Hmm. Ha? Mm. Kung di ako nagkakamali, karamihan sa mga ganyan, mga galing sa ibang bansa. Babalikan pa yan. Kaya ah, lang Ngayon, ik ang mali niya, sa pinagtaguan niya, ni Reno Bay. Natin <laughs> <laughs> bugtuloy. Natin bugtuloy. Okay, chairman. Okay, ito po. Taxi driver. No. Taxi driver na binubog na. Binuusap pa palang juice ng immigration officer. Oy! Sa ni to siguro. Nauwi sa pang Google Pay ang away traffico sa Tagig City sa pagitan ng isang kawani ng Bureau of Immigration ang nag uh, nagbugbog ng taxi driver. Kinilala ang taxi driver na si Celso De Los Santos. Si report binabagtas ni De Los Santos and McKinley Road papunta sa isang mall 500, alasin ko po ng hapon na masingitan at nag-cut niya ang lane ng immigration officer. Mismo ang lalaking government employee ang nagmamaneo ng Toyota Fortuner kasama ang kanyang misis, bigla umano itong nagpapreno, napapreno. Nag-init umano ang ulo ng lalaki at sinundan ang taxi driver hanggang sa mall. Matapos maibaba ng driver ang kanyang pasehero, Bumaba po ang lalaki para po kumprontahin lang una. Umilag ako para, umilag lang ako para po lumabas. Pagdating sa, sa isang fortune, akala niya kinain ko yung, siya na sinasalbahe ko siya. Hindi niya bumaba agad, naka stop kami. Pag-stop namin, hindi pa siya bumababa. Ang ginawa niya pala ay eh, sinunod niya ako sa lahat ng lakad na Diyos Santos. Binaba ko yung pong pasero, mamaya nakita ko na lang sa dumikit sa akin yung port uh, Fortuner. Tapos kinumpuntan niya ako, pinagmumulan po, uh, at tanda po ang, uh, tantanda ko pa rin po, hindi ko po pa rin marunong magmaneho. Oh. Hindi pa lang ito, tinapos ang uh, sinap ng driver, matapos pagmamaneho ay sinutok pa siya at kiladyakan ng immigration officer. Galit na galit siya Ay, at si ang, ginawa, niya? ang ginawa niya, binuusahan niya ako ng juice sa mukha mm. ng malaki na sa sobrang sama ng loob ko. Mayroon akong binuusahan ko rin po sila na lumayo na sana ako noon. Paglayo ko, umabanti na ako, hinalang ako ng lalaki sa mga security guard na ano, ng taxi driver. Akala ko mag-uusap kami sa mga problema na yon, Itong asawa ng babae, akala ko itapos na binuhusan ako ng mineral waters na malaki sa mukha. Mukha ko. Ito namang lalaki, akala niya ay papatulang ko asawa niya, oh. inupakal agad ako sa mukha. Sinapak. Lakang <laughs> ng hapuno. Ayon po sa biktima, pinipilit siya ng suspect na makipag-areglo, pero didisido raw siya na magsampal ng kaso. Oh. Nagpapasalamat dito sa mga security guard na, na mali at sa pa sa pulisya dahil po sa mabilis na pag responde sa insidente. Naghahanap buhay kami ng inisip nila mayaman sila, may pera sila. Hindi naman ganong kalaki ang unang-unang dapat isipin mm. nila. Oh. Wala naman kaming intensyon na salbahin sila. Ani, ani ng taxi driver. Akala mo, taxi driver, pinatulan mo. Eh, dapat ang, na kami niyan. Dapat na si Bakit niyan. Immigration officer. Oh, anim na, anim na minuto, chairman. Oh, okay. Ha? Oh, ito po, meron na pong uh, pahabol ha. Ano? Mga deboto. Oh. Huwag pasaway sa translasyon. Dapat. Ha? Oh, pwede naman daw po, uh, batay daw po sa executive order. Oh. Ha? This uh, executive order number one series of 2024. <coughs> e nilagdaan daw po ni Manila Mayor Hanila Lacuna Pangan hmm? ang liquor at firecracker ban. Epektibo simula ngayong araw, Enero 8. Oy, ngayon. Bawal yan, bawal. Hanggang Paputok. alas 10. Hmm. Ibig sabihin, ang pagkonsumo at pagbebenta ng anumang uri na nakakalasing na inumin at mga paputok ay may pit na ipinagbabawal ng sod kaya awat muna sa mga debote. Mm. Hindi deboto. Mm. Debote. Mm. Ha? Ang kautusan ay epektibo sa paligid ng Quiapo Chairman. Oh. Uh? sa lugar na sakop ng 500 meter radius ng Quiapo Church. Mm. Alam naman natin na mga ay para mapanatili ang kapayapan sa pagdaraos ang pista ng itim na nasareno. Okay. Minsan lang isang taon ang pagdiriwang. Sana gawin natin itong masaya at ligtas. Mapayapa. Iwasan nating maging perwisyo dahil sa huli tayo rin ang malalagay sa alanganin. Tama. Mm. Kung hindi maiwasan ng kasiyahan, gawin pa rin natin sa maayos na paraan. Pwede magdiwang ng walang inaabala o ginugulong kapwa, Hm. Disiplina lang ang kailangan. Ayon, hmm. eh, kung gusto niyo mag-inom sa loob ng bahay. Oh, uh, okay ha? sa labas. Oh, uh, maraming maraming salamat kay Gracia Asbiliato. Hmm. Ah, nanonood po siya from Caloocan City. Okay. Ha? Okay, Chairman. paalam Okay. Uh, sa Balgay uh, 369 on 37, diyan po sa ating kaibigan si Kagawad uh, Ramon Marsiliana, dating ex-o, ngayon po yung isa lang kagawad, ha? Uh. Yung po nga namumuno dyan sa Bargay 369 Si Chairman Manilito Calianta Yung po matamis na mangga Ay lako, hinihintay po namin dito O nga eh Rochelle, Rochelle Pinatawagan kita ng pansin Yung po may bahay Magandang may bahay ni Chairman Calianta Kasi yan ang talagang magbibigay sa atin ng masarap na mangga Sana Kung nanonood ka sa kasalukuyan Eh okay na sa amin yung mangga matamis Oo Okay ah Ayan, Barangay 369, Zone so 37, Diyan may may blooming treat. Pag gusto nyo bumili ng mas, masasalap na prutas, mangga at iba pong prutas, puntahan nyo po yan, yung Barangay uh, 369. Yan po sa pamamala ng ating magaling na uh, kaibigan si Chairman Manilito Kalyanta. Yung pong Kalyanta uh, fruit. Okay. At syempre, oh, nagpahabol pa yung aking kababata na si Rene Bacani. Oh. Nanonood po siya ngayon. Thank you very much. Nahuli na. At salat uh, sa lahat po ng mga sumubaybay, ngayon pong araw ng lunes ay maraming maraming salamat po. At doon naman po sa mga kababay natin na pupunta sa translasyon ng mahal na Nazareno, inuulit po namin ay uh, wag na po kayo magdala ng, ina, ng anak. Mm. No? Baka isa pa yun sa mga maging problema. Intindihin pa natin. Mm. At doon naman po sa ating mga deboto, ha? Eh, Ilagay po natin sa tama. 'Yun. So, ilagay po natin sa tama at iayos po natin ang prosesyon. Huwag po tayong po sa mga debote. Yup! Doon na kayo sa loob ng bahay. Huwag na <laughs> kayo sa labas. Wag Deboto kayo. sa umaga, debote <laughs> sa gabi. Oh. Ha? Mm. Eh, pwede naman po sa loob ng bahay, mm. no? Hindi kayo. para hindi po tayo maka-ika nga hindi po tayo maka makagawa o makagulo sa ating mga kapwa. 'Yun. Yun ngayon, siya sabi ni uh, ng ating mayor, Manila Mayor Hanila Cunapangan na disiplina lang ang kailangan. Yon. So, ganyan, ganyan po dapat nating gawin sa translasyon. At sana, uh, sa atin naman po mga deboto, E eh, maibalik po sana natin ang ating mahal na Nazareno sa Basilica de Quiapo. Yun. Nang maayos. Mapayos. Kaya, alam ko, Chairman, nung, nung uh, dati pa, inaabot na madaling araw eh. Mm. Di ba? Oo. Oh. na madaling araw. Alas dos, alas tres. O, ganoon, Eh, sana, eh, maging maayos at uh, maging maganda ang prosesyon, ang translasyon, at uh, para maibalik ng maayos ang ating puong nasareno. Chairman, paalam! Okay! Sa lahat po ng mga nanonood na kiligayang may programa, ako po ay uh, nagpapasalamat at uh, pinupuri ko po ang lahat po ng mga Pilipino na magtitiis bukas na po sa araw ng transasyon na maging maayos, mapayapa ang inyong gagawing uh, panamamanata. At okay. sa ating mga kababayan, ang inyo pong nakasama ay walang iba kundi si Fernan Hota at si Destonella Sulyap. Para po sa inyong update, lagi nyo po kaming i-like at i-share sa aming mga Facebook account at YouTube, Elizalde Broadcasting. Magkasama-sama po tayo ulit sa araw ng Miyerkules. Magandang magandang tanghali po at magandang pesta ng Quiapo at ng Puong Nazareno. Okay. Magandang tanghali po. God bless po sa lahat.